Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Celio. Taong 1954, Atimonan, Quezon. Itong mga panahong ito, mangunguha ng ratan si Celio. Isa itong uri ng baging kung saan kalimitan yung hinahabi para makagawa ng mga sisidlan na may katibayan. Medyo malakas pa kasi ang bentahan noon ng ratan, kaya na may angkop yung hanap buhay sa Quezon. Sa ilang taong pangunguha noon ni Celio, natuto na siya ng mga pamamaraan para kunin ang mga ito. Bagaman may katinikan ang iilan sa mga baging na kanyang kinukuha, hindi ito hadlang para sa kanilang hanap buhay. Lumaki bilang isang ordinaryong tao si Celio. Wala siyang alam na kahit ano, lalong-lalo na sa mga lihim na karunungan. Bagaman may mga naririnig-rinig siyang istorya ukol sa mga aswang, hindi niya yun gaanong pinapansin sa kadahilanang sa isip-isip niya. Maniniwala na lamang siya kung makikita niya na ito ng kanyang mga mata. Dahil sa ganoong kaisipan ni Celio, hindi naman nagkulang sa pagpapaalala ang kanyang mga magulang na irespeto ang anumang paniniwala ng karamihan sa kanila. Isang hapon, nagkataon namang katatapos lang nila sa paggawa ng mga sisidlan. Bale, hindi mangunguha ng ratan noon si Celio kinabukasan, gawa ng may pupuntahan siyang lugar kasama ng kanyang mga kaibigan. Nagkayayaan kasi noon sa kanila, kaya na may imposible siyang makatanggi sa mga ito. Upang maging formal sa kanyang pamilya ang kanyang lakad, maaga pa siyang nagpaalam ukol sa kanyang gagawin kinabukasan. "Tay, hindi mo na ako aakyat bukas ha? May pupuntahan lang kami ng mga kaibigan ko." Wika ni Celio sa kanyang ama na naghahabi ng ratan. "At saan ka naman pupuntang bata ka? Masuunahin mo pa ba yan kaysa sa trabaho natin dito?" Iritableng sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Pinakiramdaman niyang maigi ang kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na siya ng lakas para sumagot. "Sandali lang naman ho kami, tay. Hindi ho kami aabuti ng hapon." "Hindi pa rin pwede, Celio. Madali nga lang kayo, pero hindi makakapaghintay ng hapon ng mga ratan sa bukid. Kung gusto mo talagang sumama sa kanila, aakyat tayo ngayon ng bundok. Ngayon na tayo kumuha para bukas libre ka na." Sagot naman sa kanya ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang napaisip sa kadahilanang kung magagawa nga nila ang kanilang trabaho noong hapon, wala na siyang iisipin kinabukasan. Mas pabor yun para sa kanya, para naman kahit papaano wala siyang iisiping trabaho sa lakad nila. Dahil sa magandang kasunduan noon ng kanyang ama, pumayag ng walang pagdadalawang isip si Celio. Di pa man sumasapit noon ang 3:00 ng hapon, pumanhik na sila sa bundok. Matarik ang daan sa lugar, subalit hindi nila yon iniinda, gawa ng sanay na sila. Ang labis na ikinakabahala lamang doon ni Celio ay ang pagsapit ng gabi. Hindi pa kasi siya nagagawi sa bundok ng gabi, gawa ng kahit papaano'y may takot din siyang nararamdaman sa lugar na yon. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ng kanyang ama ukol sa mga nilalang na maaari nilang madatnan sa lugar. Mariin din itong ipinagbilin sa kanya na huwag gumalaw o tumabas ng kung ano-ano sa kanilang dinaraanan. Masyadong mapanganib ito, lalo pat ang ganoong oras ay panginginain ng mga engkanto. Nang marinig ito ni Celio, tumawa lang naman ito
gawa ng hindi nito sukat akalain na matindi ang paniniwala ng kanyang ama. Di naman siya gaanong pinansinuon ng kanyang ama sa kadahilan ng hindi ito pumapatol sa mga maliliit na bagay. Hanggang kailan mo ba pagtatawanan ng mga nilalang na yan, anak? Akala mo ba hindi sila totoo? Akala mo ba tayo lang ang nilikha dito ng Panginoon? Sinasabi ko sa iyo ngayon pa lang, hindi lang tao at hayop ang nilikha sa mundong ito ng Diyos. Tayo lang ang pinaburan, pero hindi ibig sabihin nun, tayo lang ang ginawa. Seryosong wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang napatahimik si Celio. Kung iisipin kasi, may punto naman ang mga sinabi ng kanyang ama. Sa pagdating nila sa masukal na gubat, agad namang bumungad sa kanila ang mga nagsisihabaang mga ratan. Ang iilan sa mga ito ay may mga tinik sa katawan na siya namang naging mahirap para sa kanila na kunin. Kahit matamaan ng tinik noon ang mga kamay ni Celio, patuloy pa rin nilang binibilisan ang kanilang mga ginagawa sa takot na baka abutan sila doon ng gabi. Dahil sa labis nilang pagkaabala sa kanilang mga trabaho, tuluyan na nilang hindi nasundan ang takbo ng oras. Pagsipat ni Celio noon sa paligid, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang papalubog na ang araw. Agad naman niya yung ipinagsabi sa kanyang ama na siya namang tinawanan lang nito. Ayon sa ama ni Celio, hindi sila maaaring umalis sa lugar nang hindi nakukuha ang lahat ng kanilang mga kinakailangan. Wala naman siyang nagawa noon kundi sumunod sa kadahilan ng siya ang dahilan kung bakit sila naroon sa bundok ng 10 oras. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga nila ang lahat ng kanilang ginagawa. Sakto naman noong kakatungtong lang ng 6:00, kaya na may wala na silang sinayang na oras pababa. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang paglinga-linga ni Celio sa paligid para magmasid. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang makasilay siya ng isang babaeng nakatungtong sa dahon ng isang puno, di kalayuan sa kanila. Tulala ito at parabang napakalalim ng iniisip. Habang pinagmamasdan niya ang babaeng yon, inakala niyang normal lamang ang ginagawa nito. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto, doon niya napagtanto na napaka-imposibleng tapakan ang isang dahon ng taong halos umabot sa ilang kilo ang bigat. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. Ngunit pagtingin nila sa lugar, wala na sila doong nadatnan kundi ang sanga ng punong maaliwalas. Labis-labis ang kanyang pagtataka noon dahil papaanong biglang nawala ang babae gayong napakataas ng kinaroroonan nito. Kung lulundag man yon patungo sa ilalim ng puno, mararamdaman nila ang kalabog nito. Pero wala kahit kaluskus man lang sa paligid, wala talagang naramdaman sila Celio. Kahit may hindi kaaya-ayang bagay na siyang naranasan, patuloy pa rin sila sa kanilang paglalakad. Nananatiling tahimik siya noon, gawa ng maigi niyang pinakikiramdaman ang buong lugar. Sa pagdating niya sa kanilang bahay, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Matapos nilang maisalansa ng kanilang mga dala, dali-dali din naman silang pumasok para magpahinga. Tay, pwede na ho ba akong umalis bukas? Muling tanong ni Celio sa kanyang ama. Oo naman. Basta siguraduhin mo ha. Hindi ka aabutan ng gabi sa daan. Tandaan mo anak, galit ako sa mga taong hindi tumutupad sa usapan. Nang marinig ito ni Celio, tumangulang naman ito habang nananatiling walang imik.
Sa paglalim pa ng gabi, kasalukuyan na nga sila noong nagpapahinga. Nagkataon naman noong hindi pa siya inaantok, kaya na may naging abala siya sa paggawa ng gasera. Habang nasa kasagsagan ng katahimikan sa buong paligid, bigla naman siyang natigilan sa pag-aayos ng gasera nang makarinig siya ng isang bulong sa labas ng bahay nila. Alam niyang hindi siya nun kinakausap, pero rinig na rinig niya ang bawat detalyeng sinasabi nito. Nang hindi na maatim ni Celio ang ingay sa buong lugar, nagpasya siyang sumilip sa siwang ng kanilang bahay. Pagsilay niya sa labas, tumambad sa kanyang harapan ang isang babaeng nakatingin din sa kanya habang panay ang pagsasalita. Nanlilisik ang mga mata nito at halos walang maaninag doong kalahating katawan si Celio. Sa labis na gulat at takot niya, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Nang marating na niya ang silid ng mga ito, panay naman ang kanyang ginawang pagsigaw upang maipaalam ang mga bagay na kanyang nasilayan. Dahil sa ingay noon ni Celio, kaya naman mabilis na naalimpungatan ang kanyang ama. Pagbangon nito, bigla yung kumuha ng sundang at animoy ihahampas sa kanyang katawan. Nang medyo bumalik na ang wisyo nito, agad naman itong itinago ang sundang nitong hawak. Diyos ko namang bata ka. Muntik-muntikan ka na. Ano bang pinaggagawa mo't ganitong oras nang iistorbo ka ng natutulog? Galit na wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Celio, hindi naman yon nakaimik, gawa ng patuloy pa rin siyang binabalot ng kilabot sa kanyang buong katawan. Ang tanging nagawa niya noong mga oras na yon ay ang tumuro sa labas ng kanilang bahay upang maipahiwatig sa kanyang ama ang nais niyang sabihin. Nang maunawaan nito ang nais niyang ilahad, agad naman yung tumingin sa labas, subalit sa kasamaang palad wala yung doong nasilayan. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala namang nagawa si Celio kundi tanggapin na guni-guni lamang ang mga bagay na kanyang nakita. Ginawa niya noon ang lahat para maiwaksi yon sa kanyang isipan. Inisip na lamang niya noon dahil yon sa mga kwentong kanyang naririnig sa mga matanda na siyang lubos na nakakaapekto sa kanyang pag-iisip. Kinaumagahan, maaga pang umalis si Celio sa kanilang tahanan. Tutungo noon sila sa ibayong baryo kung saan magaganap ang handaan ng isa nilang kaibigan. Panatag naman ang kanyang sarili noong walang masamang mangyayari sa kanila dahil sa medyo marami silang magkakasama. Bago sumapit ang 9:00 ng umaga, narating na nga nila ang lugar. Bumungad sa kanila noon ang isang maliit na handaan kung saan halos sila lamang ang bisita. Lumipas ang oras sa baryong yon ng masaya na halos mapuno ng kanilang pag-uusap at kwentuhan. Dahil sa kasiyahang naramdaman noon ni Celio, kaya naman kahit papaano pansamantala niyang nakalimutan ang takot na kanyang nadama noong nagdaang araw. Mas mainam na yun para sa kanya upang kahit papaano'y bumalik na din ang dati niyang kaisipan. Akala ni Celio magpapatuloy na ang ganoong kaganapan, subalit hindi naaayon sa kanya ang panahon. Sa pagsapit ng hapon, habang nag-iinuman sila, dumating ang isang babaeng may bitbit na regalo sa kanilang kaibigan. Sa pagsilay niya sa mukha nito, bigla naman siyang binalot ng takot sa buong katawan sa kadahilanang ang pagmumukha ng babaeng yon ay ang pagmumukha ng nilalang na nasilaya niya sa bundok at sa labas ng kanilang bahay. Hindi man kapani-paniwala para sa kanya ang tagpong yon, pero
Nasisiguro niyang hindi siya namamalikmata sa kanyang mga nasisilayan. Sa pagtanggap ng kanyang kaibigan sa dala nitong regalo, agad naman itong umupo sa tabi ni Celio. Tinitigan siya nito mata sa mata habang nananatiling walang imik. Siya naman noon, kahit labis na ang takot na nadarama, nagpatuloy pa rin sa pakikisama sa kanyang mga kaibigan. Dahil sa pagdating noon ng babae, tuluyan ang nasira ang buong araw ni Celio. Ilang oras pa ang lumipas, nagpaalam na nga silang uuwi na. Maaga pa nun, siguro nasa bandang 4:00 pa lamang. Napilitan lang umuwi noon ang kanyang mga barkada dahil sa labis niyang pangungulit. Nauunawaan naman ng mga ito kung bakit ganoon si Celio, kaya ninais na lamang nila itong intindihin. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon napansin ng kanyang kaibigan ang pagiging balisa ng kanyang katawan. Oy Celio, ba't ganyan ka? May nararamdaman ka ba? Tanong ng isa nilang kaibigan. Wala naman. Nga pala, sino ba ang babaeng yon? Ba't sunod ng sunod sa atin? Sagot naman niya rito, sabay turo sa babaeng naglalakad sa likod ng kanilang grupo. Pagkarinig noon ng kaibigan ni Celio, agad naman itong nagsilingunan, subalit sa hindi malamang dahilan, wala silang nasilayang babae. Dahil sa naging aksyon noon ni Celio, kung kaya't nagdulot yon ng takot sa kanilang grupo. Upang hindi na madagdagan ang kanilang takot na nararamdaman, ninais ng mga itong tumahimik habang hindi siya pinapansin. Sa pagdating nila sa kanilang lugar, dali-dali namang inilahad ni Celio ang kanyang mga pangitain sa kanyang ama. Labis na siyang nababahala noon, gawa ng ilang ulit na siyang namamalikmata sa babaeng yun. Para masigurong walang nangyayaring kakaiba sa kanya, noon ding hapon tumungo sila sa albularyo. Inilahad niya dito ang lahat ng kanyang mga naranasang kakaiba, nang sa gayoy lumabas sa tawas nito ang nilalang na nagpaparamdam sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ang natapos ng albularyo ang ginagawa nitong pagtatawas. Pagtitig nito sa kanya, seryosong nagwika naman ito ng, Puntirya ka, iho. Isang manananggalang nagmarka sa'yo. Nakakapagtaka. Bibihirang magmarka ang mga manananggal ng mga taong nasa hustong gulang na katulad mo. Dagdag pa ng albularyo, wala naman itong nakitang masamang balak kay Celio na parabang iba ang pakay nito sa kanya. Upang makasiguro sila sa mga bagay na napag-alaman ng albularyo, inabisuhan sila nitong magmatsyag ng ilang araw. Sinabihan din si Celio ng albularyo na huwag mag-alangang kausapin ito sa oras na makahanap siya ng pagkakataon. Makalipas ang ilang araw na pagmamatsyag, mas lalong nagiging madalas ang pagsilay doon ni Celio. Kahit naghahabi siya noon ng ratan, napapansin niyang nakatitig ito sa kanya habang nakangiti. Lahat din ng mga babaeng lumalapit sa kanya kahit kaibigan niya ang mga ito, nasisipat niyang nagagalit ang nilalang na yon. Dumating nga noon sa puntong may nawalang kaibigan si Celio dahil lamang sa hindi nagustuhan ng nilalang ang pagiging malapit nito sa kanya. Magmula noong may nangyaring kakaiba sa kanilang lugar, nagdesisyon ng albularyo na gumawa ng hakbang para puksain ito. Alam nitong si Celio ang kanyang magsisilbing gabay, kaya na may hindi na ito nagdalawang isip na kumbinsihin ng binatilyo. Dahil sa hindi naman alam ni Celio ang mga nangyayari, napilitan siyang sumang-ayon sa nais ng albularyo. Itinuro niya dito kung saan niya unang nasipat ang babae na siya namang agad nilang pinuntahan.
Isang hapon, mga bandang 4:00, kasalukuyan silang naglalakad pabalik ng bundok. Maigi nilang pinakiramdaman ang buong paligid upang madaling masilayan ang mga nilalang na nagmamasid. Pagdating nila sa kuhaan ng ratan, mahinahon naman silang nagmasid sa lugar habang nakakubli ang kanilang mga katawan. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, bigla namang nasipat ni Celio ang babae na nakatungtong sa isang dahon. Nakatitig yun sa direksyon ng kanilang baryo na siya namang labis niyang ikinagulat. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata nang masipat nilang dahan-dahan yung tinutubuan ng napakalapad na mga pakpak. Nag-umpisa na ding umalingasaw ang buong katawan nito, indikasyon na dahan-dahan na yung nagpapalit ng anyo. Sa paglubog ng araw sa kalupaan, ay siya namang paghati ng katawan ng nilalang sa dalawa. Humaba din ng ilang dipa ang dila nito na siyang pangunahin itong ginagamit kapag pumapatayo ng sanggol. Nang lumipad na yon sa himpapawid, agad naman itong bumulusok kung saan naroon si Celio. Imbis na tumakbo noon ang binata, tila ba napako na ang mga paa niya sa lupa. Sa paglapit ng nilalang sa kanyang kinaroroonan, halos kumawala na ang kanyang sariling diwa sa katawan. Aligaga siya noon kaya hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Celio! Wika ng nilalang habang marahan siya nitong iniikutan. Nang marinig ni Celio ang sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka dahil sa isip-isip niya, sino ba ang nilalang na yon? Bakit siya nito tinawag sa pangalan niya, gayong hindi naman niya yun kakilala? Ilang minuto pa ang lumipas, bigla din naman siyang iniwan ng manananggal sa kuhaan ng ratan. Pagramdam ng albularyo na nakalayo na ang nilalang, agad naman silang lumabas sa kanilang kinaroroonan para puntahan ang kalahating katawan ng manananggal. Walang pagdadalawang isip itong binuhusan ng asin ng albularyo kung saan kitang-kita kahit sa malayo ang napakakapal na usok na nanggagaling dito. Maya-maya pa, doon na sila nakarinig ng napakalakas na pagsigaw at kasabay nito ang pagbagsak ng kalahating katawan ng manananggal sa lupa. Dahil sa mga nangyari, dali-dali namang lumayo si Celio sa kuhaan ng ratan habang nananatiling alerto. Ayon kasi sa albularyo, na bagaman sinunog na ang kalahating katawan ng manananggal, mananatili pa rin yung buhay hanggang umaga. Yun lamang ang haba ng oras na ilalagi nito sa mundo, sa oras na nawala na ang kalahating katawan nito. Sa pagdating nila noon sa baryo, dali-dali namang pumasok sa loob ng kanilang bahay si Celio. Ang albularyo noon, umuwi na din sa tahanan nito para makapagpahinga. Bago sila tuluyang maghiwa-hiwalay, ibinili ng albularyo sa kanila na panatilihing sikreto ang mga bagay na kanilang nasilayan. Sumang-ayon naman doon si Celio para naman kahit papaano'y wala nang kumalat na bali-balita sa kanilang lugar. Habang nakahiga sila noon ng kanyang ama, panay naman ang kanyang pagtitig sa kisame. Hindi niya alam pero nakakaramdam siya ng labis na lungkot dahil sa ginawa ng albularyo sa nilalang. Pinilit na lamang niya itong hindi ipahalata sa kanyang ama nang sa gayoy hindi na ito magtanong sa kanya. Kinaumagahan, si Celio ang unang nagising sa bahay nila. Nakahiligan na niya noong unang buksan ng pinto bago mag-init ng tubig. Pagbukas niya sa entradang pinto ng kanilang bahay, bigla naman siyang natigilan nang tumambad sa kanyang mga mata ang isang abo ng animoy na sunog na nilalang sa harapan ng kanilang bahay.
May hawak-hawak itong itim na rosas na parabang katatapos lang nitong manguha ng bulaklak. Mabilisan din namang nawala ang bakas nito sa kadahilanang sumabay yon sa pag-ihip ng malakas na hangin. Ang tanging naiwan noon sa bahay nila Celio ay ang kulay itim na rosas na agad naman niyang itinago. Magmula noong nakuha ni Celio ang rosas na yon, nagkaroon siya ng takot sa tao. Hindi niya alam pero parang aatakihin siya sa puso kapag pinilit niyang makipag-usap sa mga taong hindi naman niya kakilala. Habang dahan-dahang nawawala ng bait noon si Celio, pumutok ang balita sa kanilang lugar ukol sa pagkamatay ng albularyo. Natagpuan ito sa kanyang mismong bahay na wala ng buhay. Butas-butas ang buong katawan nito na parabang dumaan yon sa napakatinding hirap. Marami namang haka-haka ang kumalat ukol sa pagkamatay ng albularyo, subalit wala ni isa sa mga ito ang nakapagpatunay na yon ay totoong nangyari. Ilang buwan ang lumipas magmula noong napaslang nila ang manananggal, naging isa na siya noong tahimik na tao. Iniwan na din niya ang paghahabi ng ratan, gawa ng napagtanto niyang ang trabahong yon ay hindi para sa kanya. Magmula noong naging matahimiking tao na si Celio, panay na ang ginagawang paggabay at paggamot ng kanyang mga magulang sa kanyang kinakaharap na karamdaman. Kung kani-kanino na din siya noon inilapit, subalit wala ni isa sa mga albularyong yon ang nagkaroon ng kakayahan para maibsa ng kanyang karamdaman. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga taong tumingin sa kanya na ang karamdaman noon ni Celio ay dahil lamang sa isang kabiguan. Kabiguang maipagtanggol ang isang nilalang na wala namang ibang hinangad sa kanya kundi siya ay mapabuti at gabayan. Buong buhay ni Celio, labis-labis ang kanyang naging pagsisisi sa kanyang sarili dahil sa nangyari sa kanya at sa kanyang pamilya na unti-unti ding lumagpak ang buhay. Kumbaga, karma. Kung alam lang sana ni Celio ang totoong pakay ng nilalang, hindi niya sana ginawa ang bagay na yon, bagkus tinanggap niya ang pagmamahal ng manananggal. Okay, opinyon ko sa kwento. Maski ako man, maski yung albularyo, hindi ko sila masisisi. Tsaka gagawin ko rin kung ano yung bagay na alam kong tama. Sino ba namang tao ang iisipin mo na may aswang o uri ng aswang na magkakagusto sa'yo, tapos ang hangad mapabuti ang buhay mo? Kasi sa atin naman, lahat naman, majority ng mga Pilipino, kapag sinabing aswang, sinusundan ka, ano una mong iisipin? Kakainin ka, di ba? So siguro ganito yung naisip ng albularyo tsaka ni Celio, kaya pinatay nila yung manananggal. Yun nga lang, kasi hindi naman masama intensyon ng manananggal, siguro yung gabay na demonyo o kamag-anak nito gumante. Kasi 'di ba, namatay yung albularyo tapos si Celio unti-unting nabaliw. Tapos yung mga magulang niya lumagpak yung buhay. Kumbaga talagang naghihirap sila ng sobra dahil lang sa pagpatay doon sa manananggal. Pero kagaya nga ng sinabi ko sa nauna, hindi ako magsisisi na ginawa ko ang bagay na yun. Kasi malay ko ba may gusto sa akin yung manananggal kahit sabihin mong pangiti-ngiti yan mula sa malayo Pero hindi rin naisip ni Celio na ilang araw na siyang sinusubaybayan ng manananggal, hindi siya kinain. Dapat unang araw pa lang nung nakita niya nakatungtong sa halaman, kinain na siya nun. So medyo 50-50 ako. Kaya gusto ko malaman kung ano magiging opinion ninyo sa kwentong ito. Pa-comment na lang ako sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.